Kamuti. Yung matabi ang pasad na. Kung hindi ko na pamimigay. Kaya kali din ako sa pektos.
Tapos na subdivision. Can I just say something crazy? Oh wow, look crazy! My life has been a series of hours in my place. Lahat ng malalakad sa taas. Lahat ng maliliit sa baba. Alright. Yan. Baba yung mga maliliit. Yung mga minion, baba. And then, Wait lang. Wala ko sa iyo. Yan pa pa.